Ah, Ano ginagawa mo? pangita na kong gunting. Bakit ka itong gunting? Di ko alam kung kasi nakalagay. Tapos magkakalat ka lang. Ano gagawin mo sa kunting? Gamay ka na siya sa uwan-uwan. Ano mo gagamitin sa ulan? Dar na. Tigilan mo yan. Gamit kini dito bro ni Lula. Okay na si uwan-uwan ron. Gamit kini. Pero bulong ni uwan. Ano naman isip mo? Grabe uwan na. Wag plano mo undang. Taga-adlaw na si uwan. Hapit ni makus kabuan ni uwan na. Kinay noon. What? Siya raw dili ni makapahulong sa uwan. Maugni ko Lula. Epektibo jud kini. De, gunting ko ning dag-uma be. Sulan dag-uma eh. Uwan na ni ah. Siya raw din no. What? Oh! Ano yan sa taong to? Parang sinaniban. Ulan ginugunting. Darling! Halika ka dito. Ha? Ano nagagawa mo? Gunting na ko para mahulong ni uwan. Ulan guntingin? Hala eh, suho man ka. Digunting na kong dag-om para mahulong ang uwan. Sa, So, saan mo naman yan nalaman? ano lang, gatod lo ani, mga epektibo kani. Gunting ko ng dag-om para mabuhagay ang ulan dito dapit sa pikas dis tungod. Mo nagigunting na ko, gituyok na ko para dili ba uwanan din dapita. Malala ka na talaga. Sa, kaya nga. Naniniwala ka to sa mga panahong kasabitan? O tanaw ang uwan. Oh, tanawa. Oh, nawala ba? Usog bang gyapon? Di ba hindi? Wala magatog ana ni nga. Ay, maudi ay. Tanaw gunting dagang kayong taya. Ay maudi wala ni kadote ni gunting ning dag-om di ay. Pastil na. Talo mo pa sinapian eh. Laki bagong gunting. Bagong gunting. Oh, atong kiyoso ng gunting ba? Maghanap ka pa pala ng bagong gunting. Dayaon na yun bago. Saglit ha, bigyan kita ng bagong gunting. Dali kay Oo, saglit. sa. Umay. Eto oh. Sula! Di ba naghanap kang bago? Martingan ni. Ipokpok mo sa ulo mo, malala ka na. Si Pupok. Nasapian ka ata eh. Ipokpok mo sa ulo mo. Sabihan na Pupok.